give it love, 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 love. Ayun, baliw lang, diba? Samahan nyo ako sa aking first vlog. Guys, buti na lang talaga dumating yung item ko, guys. Kasi nung last time, may mga in-order ako, may dumating at may hindi rin dumating. So, ayun, nag-hope pa rin ako na sana dumating yung item na in-order ko. So, siguro mga isa o dalawang buwan din ako hindi umorder sa online sa Shopee. Then, ayun, ngayon, buti na lang talaga dumating siya. Wow! Good job. Ayun. At saka napakasaglit lang niya, guys. Siguro last week ko lang siya in-order. So, dumating na siya ngayon. Buti na nga lang iniwan niya sa labas. Kasi, tinawagan ako nung rider. Nasa trabaho pa ako. So, ayun. Kakarating ko lang ngayon. Then, saan ko na agad siya. Sabi so excited. Di ba? Haggard. Oily. Ikaw na pumasok ng alas 7 ng umaga, guys. Alas 4, alas 5 na yata. Ayun. Anyway, tara, let's buksan na natin. Ano nga, guys? Samahan nyo kung buksan ito. Ano maganda siya. Ang hirap Karton lang po siya, guys. Ayan. Ano siya, guys? Ito yung stand niya. Sana okay siya. Mamaya papakita ko sa inyo. At try natin siya. Ha ha ha. Hindi lang pala niya. Ano ko naman malaki. Order ko 26 cm. So, ganito lang pala siya. Guys, kailangan ko ng tulong ng cutter. Ito lang po talaga siya. Guys, yung nakaka-relate sa akin na nung bata ako, favorite kong putokin tong mga lobo dito. At nag-aaway pa kami ng kapatid ko dahil dito. Kung minsan, napapalo pa ako ng nanay ko. Ay. Huwag mong ipahalata, matanda ka. Okay. Back to you. Ito po yung hold, ng cellphone. Nice. Ayusin natin siya mamaya. Tulungan nyo kung maayos siya, guys. Ito lang pala siya kaliit. Ito lang siya, guys. Kasya lang yung mukha ko, guys. So, hindi ko alam kung maliit lang siya o malaki ang aking mukha. Pwede na siguro to, no? Samahan nyo kung maayos siya, guys, ha? Pero ang hirap naman ito na i-ayos. Alam mo, iwan natin siya ng paraan. Yung bangs ko hindi naman. Okay. Sige, tanungin kita.
ka na? Iikot-ikot siya, beshi. Ayan, mga besh. 360 ang peg. Pinakaba naman ako, baka masira naman ito. Ay, pabalik ko. Ano nangyari? Steady lang. Yan. So, ganyan siya, guys. Ito na po siya, guys. Steady lang natin. So, lahat. Ito siya. Ganap. Basta ito. Okay na? Ito na siya, guys. Wow! Na-adjust din po ito. Ano ko ba yung na-adjust? Na-adjust na dito. Ayan siya, guys. Para malaki na siya. Mahaba pala. Siya, guys. Ayan, ayan, ayan. So, saan paano ko tayo yan? Sige, iksian muna natin. Ano na yun? Nalimutan ko na. Ayan. So, after that, this one, ha? Oh, na-adjust pala siya, besh. Ang hirap na ignorante, na. Ito po ay matagal ko nang gusto. Kaso lang, natamad lang ako mag-order. Guys. Guys. Taray ko siya. Ay. Okay. Oh. Ito picture na po ito is 2016 pa po yan. Mahirap ako siyang ano guys, ibo pa. Diba? Ayun nga guys, sa nakikita nyo, tinayo ko na po siya. Ito na po siya. Tcharan! So, kailangan po siyang naka-charge. Ayun po yung andun po yung saksakan. So, kailangan pipindutin po siya doon. So, try po natin ha. Pasensya na magulo. Try po natin ang pailaw ni Mayora. Ayun, malinaw naman po siya guys. Ganda siya. Oh my God. Kahit maliit lang siya, guys. Ayan. Babawasan po natin yung ilaw, guys. Ayan siya, guys. Kasi,
na ang kulay, guys. Naging medyo warm na siya. Then, after that, ipa-plus hanggang, ayan na po yung sagad na na ilaw niya. Ayan, super liwanag naman yan, guys. Ayan. Ayan. Sulit naman po yung aking binayad dyan. So, sa mga gusto pong umorder sa Shopee, try nyo siya, guys. Ayan, ganyan lang siya kalaki. Haba, ayan. Sa mga mahilig mag-selfie, katulad ko, then mag-video, at mag-TikTok. So, ayun. Natapos na po ang ating unboxing, guys. Salamat sa panonood, and please don't forget, like, share, and subscribe my channel. Love, love, love. God bless.